Hi, ito po ulit si Arnel. Ngayon po ay pag-usapan naman natin paano gumawa ng mushroom fruiting bag kung saan natin pinapatubo ang mga kabuti. Gagamit po tayo ng kusot o sawdust kung tawagin, 1 kilong apog or lime sa Ingles, darak, hindi po yung wrestler na si Darak Johnson, ito po ay rice bran sa Ingles. Molasses o 1 kilong asukal kung wala kayong molasses. Ihalo ang apog sa kusot. Ang apog ay tumutulong upang hindi tumaas ang acidity ng ating substrate habang ito ay kinocompose. Isunod na ihalo ang darak. Ang darak o rice bran ay nagsisilbing supplement upang mas maganda ang tubo ng ating mga kabuti. Haluin po nating mabuti para ma-distribute ng maayos ang ating mga sangkap. Hindi po muna natin ihalo ang molasses o asukal upang hindi lang gamin ang ating substrate. Maaari nating ihalo ang asukal sa araw kung kailan tayo magsisimulang magsupot ng ating fruiting bags. Basain ng tubig ang ating substrate upang ito'y madaling mabulok o makompost. Huwag pong masyadong basang-basa o medyo tuyo. Kung ang kusot ay ating nabibilog sa ating kamay na hindi tumutulo ang tubig, ibig sabihin ay tama lang ang kanyang tubig. Takpan po natin ang substrate upang ito'y madaling makompost. Maaari po tayong gumamit ng sako o lumang tarpaulin kung meron po tayo. Pagkalipas po ng mga ilang araw ay makikita natin magsisimulang makompose ang ating kusot. Makikita po natin ito may mga amag. Maaari na po tayong magsimulang maglagay sa supot pagkalipas ng 2 o 3 linggo. Huwag pong kakalimutang ihalo muna ang molasses o asukal bago maglagay sa supot. Siksikin po natin mabuti ang kusot. Tali po ng goma ang fruiting bags upang ito'y hindi pasukin ng tubig habang ito'y pinapasingawan. Magsisimula na po tayong mag-pasteurize. Ilagay po ang fruiting bag sa loob ng drum na may tubig na mga 2 balde. Ilagyan po natin ng sako ang palibot ng drum upang hindi matunaw ang plastic ng fruiting bags.
Nilagyan din po namin ng sako ang ibabaw ng drum upang hindi sumingaw ang init habang ito ay pinapasturize. Hanguin po natin ang mga fruiting bags at talamigin po muna. Initin ang bunganga ng bote upang maiwasan ang mga air contaminants. Tusukin po natin ang spoon upang madurog ito at madali nating maibudbud sa fruiting bag.
Magsisimula mo colonize ang mga fruiting bags pagkalipas lamang ng ilang araw. Maaari na po nating dalhin sa growing house ang mga fruiting bags kapag fully colonized na ang mga ito. Click niyo po ang subscribe button para sa mga susunod pang mga videos.